ngayon maglinis, guys. Madali lang to. Mamajitin ko. Hindi ako rap kasi kung napapamay sa iba. Ayan, itong dito. Hindi pa ako nakakuha pala ng newspaper. Ayan. Ayan. Tingnan ko kung ano sa mag-umpisa. Ayan, 8:50 ako mag-umpisa. Ayan. Tapos hapon sa pinagwalis na ako dito, ngayon ay ayan. Dali lang to, guys. I-express lang po natin ganyan. Ayan, tapos na. Ganyan ako kawalis maglinis. Kasi araw-araw akong maglilinis. Nakakaloka. Good morning, guys. Linis muna ako bago ako maligo. Tapusin ko ng mga work ko. Ako ay magliligo na. Ayan. So ito ay alisin na natin. Hindi na kailangan. Ayan. Punasan ko na lang yung floor. Tapos dito na ako sa loob maglilinis. May OGs tayo isa. Ito pala hindi ako nakakuha ng ano. Tignan nyo nga guys. Walang oras na kasi dito sa ano eh. Sa mundo. Ang mag-vlog. Minsan meron. Kasi yung vlog ko kahapon sa garden, nilagyan ko lang music. Agad copyright yun. Nakakaloka. Nakakaloka talaga. Naku, nakakaloka. Kasi kurinti dito sa amin guys, kaya naapura ko. Naglaba ako. Mabalansya sana ako, pero mamaya na yung plancha. Tapusin ko lang ang mga ito. Ayan. Buksan natin yung ayan. Para pumasok yung hangin at matuyo kaagad itong pinupunasan ko. Yan guys. Nag-fedex din ako sa room ng alaga ko na. So, dito ako babanat sa salas na naman. Mamaya maglinis din ako sa kusina. Ayan. Ayan sa mga rooms na. Ayan. Dito tayo sa mga rooms. Pupunasan ko lang naman yan. Ayan. Makisama ka naman ng cellphone.
Alay saan na lagi. Yan guys. Nag-edits na ako dito sa kwarto ng alaga ko. Yan. Nagpupunas na ako dito para tapos na. Ganon. Ayan. Ganon lang guys. Yan, dalawang kwarto na yan. General cleaning ko na. Pero punasan lang natin yung floor. Ayan guys. Dito ako namamalansya guys. Dito yung planchahan. Nakabukas yung bintana dito kasi saka nakabukas yung mga cabinet para yung mga amoy nun ay mawawala. Biruin nyo guys, 1 year na nakasarado yan. At hindi nagagamit talaga. Ayan. So papunta na tayo sa salas. Ayan guys. Kasi malinis itong isang CR sa guest. Yung CR sa guest ay malinis kasi ano, dyan naman tayo. Dyan ka. Pakisama ka naman sa akin. Ngayon lang ako mag-live dito sa loob ng bahay kasi laging walang signal. Ayan. Ito po si May 17 Ilocana po. Ang nagsasabing magandang umaga sa inyong lahat. Ayan guys. Kaya nagsasilent live lang ako kahapon kasi busy ako, nandito ang trabaho ko, nasa baba yung wifi. Dito may wifi kami pero ang hina talaga. Ang hina. Yan, ganyan lang guys. Ganyan lang oh. Easy, di ba? Oh my goodness. Wala akong time mag-share sa live ko. Dito ang buhay ko. Yan. Easy na lang ng ganyan kasi araw-araw na nililinis. Pero nung bago kami dumating dito at maglinis ako, hindi lang 5 beses akong magtapon ng tubig. Ayan. Gusto ko lang matapos at ako'y makapaligo na. Gamit ko pa ito kahapon. Ayan. Kasi ang style ko sa umaga, naliligo muna ako bago ako naglilinis pa pala ako bago ako maliligo. Ayan. Ayan. May ganyan. Ayan, tama na yun. Sige. Tayo na naman ay. Paano sa banda doon? Ayan.
Ma maganda maglinis at wala akong kasama dito ng yung alaga ko sa baba. Habang ako nagtatrabaho, ayan guys. Itong chinilas ko guys, marumi dahil sa pagkukuha ko ng mulberry. May ginagawa ko akong jam. Ayan. Workman! Ayan guys. Dito naman tayo.
Mga pinaligo ko na sa balkon guys, ang linis na doon. Ito po ang mga solar na electric pan dito sa amin. Yan. Ito po sa akin ito ang ginagamit ko paggabi. So, ibalik na po natin yan. I-close. Yan. Tayo po ay magtitiklo na. Ito po yung ipon ko. Yan, nagtitiklo po muna tayo ng nilaghan ko dito. Aray ko. Ito po, hindi sa anin ito, nilaghan ko lang. Yan. Ito. Itong iba. Ito sa anin. Yan. Yung iba paplansyahin ko, pero yung iba hindi na. Pagtapos po ako dito at matapos akong makapag-prepare ng pagkain ng alaga ko, doon naman ako sa kusina sa baba. Yan. Hindi po sa amin ang mga yan, ito sa amin. Yan guys. Yung hindi sa amin na, hindi ko na paplansyahin. Yung iba naman din na paplansyahin ito oh. Ayan. Ito kasi nakatago, nung naglinis ako ng cabinet, nakita ko ito, pwede namin gamitin sa kusina. Ayan guys. Yung iba kasi lang para sa baba yun eh. Para malinis naman na, ano na, tignan. Nilakan ko na ito sa kanila rin ito. Nakita ko lang doon, yun ang pamunas ko. Ayan. Ayan. So ito. Hello Sis Josie, salamat sa suporta mo Sis Josie. Tignan mo, busy ako kaya mamaya na tayo mamaya ko tatawag sa iyo. Gusto ko lang kasi matapos itong trabaho ko para makapag-concentrate na ako, ha? Sis Josie, shout out! Busy na. Ayan sa akin yan. Ito sa baba. Ayan, ito sa baba. Kasi ako masipag ako guys. Itong buong bilya, ako ang nagmamanage. Palinis nila sa taas, palinis nila sa baba, pero okay lang. Basta wag lang nila akong stressin dito. Mabait naman ako Ayan. Mayroon bang gagawa ng ganito na iba? Yung mga yung mga tamad. Ay nako, alam ng Diyos kung sino ang tamad dito. Alam nila kung sino ang nagtatrabaho sa bilyang ito.
proud na sa akin yung ano namin eh, yung caretaker namin. Wala daw akong katulad. Ayan. Dahil sa napakasipag ko. Tinatawag nila akong magtambay dun sa kanila sa baba, uminom ng tsaa. Sabi ko, busy ako. Sabi niya, ayan mo muna daw ang trabaho. Ay, Diyos ko. Ayan. Ito sa baba. Ito sa amin. Ayan. Ito sa amin. At ito yung sa alaga kong plansyahin ko. Oo sis, busy na naman. Oh, naglilinis ako dito sa bahay. Mamaya doon naman, pagkatapos kong magluto, baka doon ako sa kusina sa baba. Eh, hindi baka, ano doon, baka abot yung wifi. Iyan ko lang ito para matapos na ako dito. Ayan. Hindi naman masyadong marumi ang bahay kasi araw-araw ko naglilinis. Yan. Ay! Sis Josie, mayroon akong upload kaninang umaga. Yung sa Zumba dance. Ako lang mag-isa. Sana mapanood mo yun. Matatawa ka, hindi ko alam talaga. Hindi maganda yung sayaw ko. Salamat, salamat. Doon ako sa kabila naman. Ayan. Ayan, ganyan kasipag si May 17. Masipag ako. Pag tinutupak ako. Pero pag may mag-i-stress sa akin, ay naku, huwag na. Hindi na ako mag-work. Asa na yung pamunas mong original dito. Ayan. Itong mga solar na buti pa yung alaga ko. Maisip niya yung trabahador sa baba. Sabi niya sa akin, pwede natin bigyan ng pagkain yung nagtatrabaho sa baba. Kasi may nagtatrabaho dun sa mga wood na bintana namin, binabalahat. Kinikis-kis ba yun? Wow, grabe naman yung alaga ko. Sabi ko, oo. Kaya binigyan namin pagkain ako yung trabahador. Ngayon, iwan ko kung sasabihin na naman niya. Puro solar na lang makikita mo dito. Yung mga alak, ang galing alak dito. Alak, maraming alak. Kasi lagi sila tuminom ng alak. Dito po ang garden, oh. Ang ganda. Doon po ang manukan sa kanyang kambingan. At saka garden. Yan.
Salamat sis, salamat. Ngayon punta na ako sa kusina sana makisama itong wifi ko. Yung cellphone. Ayan. Iuna ko na ito. Diyan muna yan. Diyan ako sa kusina. Babalik na lang ako dito magpunas ng furnitures yung iba. Okay guys. Ayan. Sumasabak na naman si ako ng trabaho. Ayan ang buhay ng OFW. Ayan. Diyan muna. Ayan. Sana makisama ka naman. Ayan. Shout out po sa lahat. Ayan. Maraming salamat po. Para matapos na ako dito at maligo na. Ako ay nagluluto rin ng mulberry jam. Yan. Doon sa likod-likod ng mga pintuan, guys. Ayan. Ngayon pa ganyan na lang tayo. Ayan. Sana makisama ka naman ng wifi. Ngayon lang talaga ako maglalad. Hindi huwag mo namang reconnect. Ayan. Hindi nga ako nakaka-upload na ng Zumba ko. Wala na akong Zumba na talagang ano. Ayan. Dito na po tayo sa kusina. Mga kapatid. Ayan. Ganito ang bahay namin sa mundo. Very simple lang. Ayan. Kung sino po yung may time, pakisupport po ang ating live. Linis-linis lang tayo. Ayan guys. Kuryente pa rin, kaya pwede akong mamalansya pero maliligo muna ako guys. Matatapos na rin ako dito sa kusina. Magluluto. Tuloy ko yung mulberry jam ko. Ayan.
sa banyo tong syukata. Yan. So, punta na ako sa room. Pagbalik ko dito, tuyo na dito. Yan. So, ayan. Ayan. Dito muna sa salas, guys. Para na makita naman ninyo yung view. Saan ko kaya ilalagay? Okay, sa loob na lang. Yan na lang. Oh. Iiwan ko sandali yan, babalik din ako.
Hello. Doon na po ako sa kusina, guys. Ayan. Hello, hello. Ano to? Ah, JC. Good morning, everyone. Ayun, mamaya dito na ako sa kusina kasi eh. Yan. Hindi available si tatay. Maglag nga ako para matapos na kayong mga tao dito. Hindi ito maganda dito eh. Then, may effect na yan ah. And then, sticker na lang pala. Ah, hindi ko alam kung saan to. Hello! Good morning! Di ba ito ano to? Good morning po. Ayan, may paslike yan medyo maliwanag. Oh, ayan po. Lahat. I don't know. I don't know. Hi everyone. Ayan, mas helpful pa yan. Oh. Oh. Nag-reconnect ka na. Ayan. Let's see the doors.
Morning is only for friends. Okay? Pagkakataon. And take care of everything. Nyo, okay? You don't understand me? Wish. Ayan guys. Tingnan ko nga. Ilan ng 1 hour pa lang. Tambay muna ako guys dito. Ayan. Tapos ng trabaho ko, so magtambay muna ako dito. Ayan guys, nandito ako. Ayan, kumusta po ang lahat guys? Titignan ko lang po yung mga ano kasi na dapat kong i-reply ng mga comments sa mga kaibigan ko, ganun, followers. Ayan.
Kasi natatabunan na. Nahirapan na akong maghanap pa. Hindi naman ako nakatutok lagi dito. Ano kaya ito? Siyempre, magpasalamat ka kung sino yung mga nagko-comment, nag-react sa mga ano mo sa Facebook, di ba? Kahit na saan naman, kahit naman sa YouTube, nagpapasalamat naman ako. Sa dami kasi ng notification ko, na dapat kong ano, i-reply sa mga comments. Kasi kung hindi ko ma-replyan yan, mag ano si Meta, mag-reply na sabi niya na replyan daw yung mga comments. So ano ako, nagbabak ako. Oh. Yan. Ang dami, hindi ko ka talaga kaya makita lahat. Ito. Kasi baka yung iba ang sabihin nila, ini-ignore ko sila. So, para patas naman, kung mag-comment sila, sinasagot ko naman yung mga ano nila. Kasi ganun din naman sila eh. Sinasagot nila yung ano ko, mga comments ko sa kanila. Kasi marami talaga yung mga nagko-congratulate sa iyo, 'di ba nakakatama rin ng puso nila. Kahit na hindi mo kilala yung karamihan. May nagre-react, mga ganon. Mga bagong followers kasi makukulit sila tumatawag kahit na isa wala akong sinasagot sa kanila. Araw-araw na akong nagla-live kasi kung busy-busy po ako ay silent live lang po ginagawa ko. Kasi marami naman po akong trabaho. At dito iniiwan ko lang yung cellphone ko kasi sarado man naman yung gate, walang makapasok. So ngayon habang nakaupo ako dito, i-continue ko na lang yan. Kasi pag nakikita ko yung mga nagpo-post na-reach nila yung mga 100 plays ng ano, sa reels nila, nakakataba ng puso, di ba? Para sa akin kasi kung yung tagumpay nila, parang tagumpay ko na rin, di ba? Kasi na ano na masaya ako, ganun lang. Dito lang ako nagtitingin para wow. Yung mga malalaki na kasi silang mga ano, yung nakakatanggap na sila ng ako pwede akong mag-send ng star. I tried pero kailangan pala na mayroon kang GCash. Ano.
bibigatin na sila. Oh. Pag nasa Pinas ka kasi, ano, eh, kahit na wala kang 1,000 followers, pwede kang mamonetize. Ewan ko ba bakit dito sa amin wala. Sige, sige. Kahit na ibang lahi naman yung mga followers mo at hindi ka naman binabastos, pwede mo naman silang i-reply kung maganda yung ano, pero mga chat, yung mga comments nila naman nila eh. Kasi makukulit talaga yung ibang lahi. Malulubot na yung cellphone ko. Wala pa namang kuryente dito sa amin, kaya nandito ako sa baba. Naka 6.3 followers na po ako sa Facebook. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Ayan.
ko sana kung nasaan yun. Meron? Tatapusin ko lang itong live ko na ito at ako ay aakit na. Saka kukunin ko yung mga paglinis ko doon sa kusina sa baba. Para ako ay tapos na kasi baka bukas or after tomorrow, aakit na yung amo ko dito at maglilinis kami dito sa bahay natin. Marami na rin akong nagawa dyan, mga banyo, kusina. Okay na. Ano ba to? Nasisiraan ako ng ulo dito. Kasi sa mahigit na 1,000, kulang na 1,500 na friend request na kailangan kong aksipin. Ay hindi pwede. Kasi may limit daw. Kung na-accept ko lang yun, ay naku, nasa 8,000, mahigit 8,000 followers na ako. Nakakaloka talaga, no?
So, pwede na akong mag-accept. Yes! Yes! Ay, naku. Yun, guys. Tuyo na yung buhok ko. Pwede ko nang talian. Kasi parang bruhan na ako dyan sa video ko eh. Yan. Ayan, okay na, no? Sige, pasaway number 1. Hello. Diba? Diba nangyayari? Tama na, tama na. Diba nangyayari sa tao ito? Sayang. Yung mahigit 1,000, kulang at 2,000 na ano, friend request. Ngayon maka-accept na naman ako. Ayan. Titignan ko kung na-reach ko na yung 2 hours kasi akit na ako, may gagawin pa ako doon. Baka after lunch na ako bababa doon sa kusina. Guys. Titignan ko lang. Ang taba ng mukha ko. Mayroon pang 20 minutes. So, pwede pa naman ako dito magtambay. Magtambay ako. So, anong oras na ba? 10:30. So, 10:30 saka 20.
15:50. O sige na nga, tapusin ko muna to ng ano, kaya mayroon pang 20 minutes. So, dito ako guys. Ayan, dyan ka na lang. Baka mas maganda pa ang ano dito. Ayan. Hindi naman maganda yung ano kaya saan ako pumunta. Napaka ano naman oh. May upuan kasi dito oh, pero walang po. Ayan guys. Maganda yung ano doon oh. Mas maliwanag doon. Ah, pwede mong maliwanag doon. Kaya nang masakit yung likod ko eh. Yan na lang. Ayan. Maraming salamat po guys sa mga sumusuporta. Maraming salamat po sa mga nanonood po ng aking videos. At sana po ma-share nyo para po marami pong makapanood. Maraming salamat po sa inyo talaga. Ganun na lang po, pag may time po ako, talagang binabalikan ko naman po yung mga ano, kasamahan ko. Minsan, nandun ako nakatutok, minsan walang oras. Pag nandito na kasi sila, pasilip-silip na lang ako. Ay nako, kaya sasamantalin ko na lang ang pag-live-live muna. Kasi hindi naman po ako pwedeng mag-silent live dito. Oh. Dito ko tinatago yung cellphone ko. Kasi dito, maupo yung amo ko dito. Ito aalsi dito. May dalawang upuan dito ng ng amo ko. Yan, tambay muna ako dito hanggang matapos yung ano, live ko. Dadagdagan ko na lang para maging 2 hours. Ayan guys, so habang nakatutok ako dito sa live ko, na palaging nagsasalita na chismosa, marites, dito muna ako magtamba-tambay. Oh. Ayan. O meron. Friends ko na siya, oh. Okay. Bali. Ayun. Nakakatawa nga sa ano sa Facebook kasi karamihan talaga hindi ko kilala, bigla na lang silang sumusulpot na
Ko-comment sila. So, hahanapin ko rin yung ano nila, yung profile nila, tapos balikan ko rin sila yung mga reels nila ba. Yan ako, nakakaloka talaga minsan eh. So, sana support-support lang tayo gaya sa ano, sa YouTube. Support-support lang naman. Ganda ng ano, buhay dito sa bundok ko. Yung kalmado lang, fresh air. Ayan. Tingnan nyo, wala kayong maririnig kundi mga ano, yung mga ibon yata yun. Tweet, tweet, tweet. Pag may nadaan yun lang, marinig yung may sasakyan ganun. Pero may mga trabahador dyan o sa kabila. Itong bahay na ito, mahigit 3 taon nang nire-renovate pero hindi pa tapos. Dito kasi mga ano, kamag-anak ni na lolo. Si lolo ang may kamag-anak dito. Sama. Asan na para makapag ano rin ako. Sa idol ko kaya asan na yung idol ko dito. Yan. Idol po sa yan. Ay, ba pala. So, what's up guys? Ayan na yung alaga ko. Galing nagkape. Ayan. Kasi basta umaga at sa kahapon nakikape yung alaga ko, eh may kape naman dito sa bahay. Pero nagpagawa na siya kanina. Uminom sila kasama yung workers dyan sa gilid ng bahay. Okay na ba itong alaga?
alaga ko kasi na iisip niya yung workers na kawawa daw. Dapat bigyan daw ng pagkain. Oo nga naman. So pag-akit ko, gagawa ko ng ano ng kurso. Bigyan namin siya. Kasi meron pa akong na leftover na doon. Gusto kong gumawa ng hopya. Sana makagawa ako. Kasi may harina pa naman dyan. Kung maubos yung harina, di bumili. Sulalos. Inta ka man kalas asrap ako min Mr. Jose. Inta kalas israp ako Ayun. Tigpi maisip ni ano mafi karaba Kawawa itong alaga ko kasi pag nandito sila lagi siya sinisigawan. Hindi, wala namang ano. Kunwari, pakitang tao lang naman na mahal nila yan. Pero pera lang niya ang hinahabol niya. Pag nandun kami sa Diyos, hindi man lang nila tignan. Pag titignan naman nila, yung bang wala pang 5 minuto, sisigawan na yun. Dahil sa kulit niya, paano pa kayo kung ako at 24 hours nakasama niya? I-check ko lang yung time. 3 minutes, ay 7 minutes lang. الكبة بشتري لها واحد هلا بدي اجيب لها معي واحد. ايه هلا بدي اخذها معي يعني بشتري لها اياها لإياس. اياها امسكي بايدي امسكي بايدي. 7 minutes ka guys. Ang sarap magbisita sana. Pero may gagawin pa ako. Kasi dito guys, kahit na 7 o'clock ay may araw pa Minsan dito lang ang tambahin ko guys. Kagabi dito ako nagtambay ulit. Gabi na, walang walang ilaw, ang dilim na. Tapos ko lang yung light ko. Mahigit 4 hours pala ako. Buti na lang, inuksan nila yung ilaw nila dyan sa harap ng bahay. Pinsan ng amo ko, ayun, nagkailaw. Ayan guys.
panahon ngayon guys, marami nang mapapakita sa Facebook, sa YouTube kung ano ka, kung marami kang mga subscriber. Yan, ganun. Pero meron din isa pa na pwede mong pagkataan. Nagla-live ka rin. Yung 1 hour na live, na dapat nakatutok ka talaga. Gaya nito, nakatutok ako. Basta makita ka lang nun, okay na, 1 hour yun. Tapos, pwede kang mag-live ng 2 hours para makaupo ka sa trono. Ayun yung mga kaibigan ko dito, dahil maluwang-luwang sila sa oras, mas malaki pang kikitan kaysa sa YouTube. Basta, yung mga kaibigan kong vlogger din na nasa Pinas, mayroon din silang apps na yun. So ako, tinutulungan nila ako, pero hirap akong tulungan talaga. Pag magla-live ako, iniiwan ko dito, nahirapan ako. Ayun na, dito na lang ako. Ayun ang gusto ko. Ayan. Ito yung isa kong apps na kung nakatutok lang ako, mas malaki ang sahod dito kaysa sa YouTube. Daily live duration, 60 minutes. Posting does not count as live run. Join the party for 1 hour and sit in the ground seat. Yan, okay lang naman yan. Kaya lang, ano na ako eh. Wala na nakaupo, saan ako makaupo. Yan guys, malapit-lapit na tayo. Ay, hapon. Pakitingnan ko nga. Tingnan ko nga. Magto 2 hours na guys. So, ayan, 2 hours na. Lagyan ko lang ng 2 minutes para mas maganda. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyo. Suporta sa panunood. Pagpalain po kayo ng Diyos. So, sana umangat pa kayo sa inyong mga buhay, sa mga inyong mga social account, sa social media account po. Sana po ay gaya ng iba dyan na talagang umangat na sila dahil lang sa mga ano nila, sa YouTube, Facebook, sa sa Instagram, lalo na sa TikTok. Hindi po ako kasi hindi ako nakatutok sa TikTok dahil hindi ko kaya lahat ng mga ito na suportahan talaga. So maraming salamat po ulit. Ito po si May 17 Ilocana ang nagsasabing magandang buhay, laban lang po. Ayan. Bye! Nako. Lubat na kasi ang cellphone ko eh. Gagawin ko na lang 2 minutes, 1 minute na lang, konti na lang po. So, kasi lubat na po ang cellphone ko at ako ay may trabaho na naman. So, doon na naman ako sa taas. So, ingat po kayo lagi. Malapit ko na rin makita ang Pinas. Ayan, makakasama ko na rin ang aking pamilya. Ayan guys. So bye po, bye. Bye po.